Shout out tayo diyan sa aming mga friends na nandiyan. Mega love shout out sa lahat. Hindi lang ako mag-open cam Madilim din kasi dito. Aray ko, aray ko. Sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang? Ayan. All I need is to hold you forever. Love you. Please say you'll love me too. And by now, nalubat, nagalit niyo. Ano ko live. 1 million people, mega love shout out. Nagbibisi-bisihan kami dito, nanonood ng movie. Manood ka movie. Ew. And by now, we could change our lives forever. And I whisper this word as you lie by my side. I love you. Please say you love me too. And by now, we could change our lives forever.
And I promise you this, we will always be together. Mm-hmm. Oh yeah. Yeah, yeah, yeah. Galingin ulo ko. Don't you dare.
2 million people, mega love shout out. Ang buhay ay wither-wither lang. Tama ba? Naman. Ha? Oo. Ang expression ni ano, di ba? Kuya Kim. Ha? Kuya Kim Atienza. Dahil ang buhay ay weather lang. Di ba? Hmm. Dahil ang buhay ay wither-wither lang. Ikaon mo na lang na ay weather lang. Ang sinisipon Balik ko ang laki ko. ha? Balik ko ang laki ko. Exercise ka din. Batyagan ko gini paglito sang likod ko gainam. Nabatsyag gusto mong isipon ko brada yon. Siling ko gid mo. Sudlan din kahangin. Ano pa dahil na mag-uhan? Hindi ano nga mag-uhan. Pirmi ko ga ano dyan ha. Galing kay pag ano ko ang alima ko nagkuhan nagdiretso gid. Daw pag amo ko black nagulpihan ako amo ko na slide ang kahigo. Natyagan ko gini paglagto. Ay kalain. Isipon ko brada yon. Ate Percy, shout out. Shout out Ate Percy. Yes, everybody's alive. Alive na alive kami dito, oh. Si Maria gusto pa nga magkanta, oh. Wala idea kung kailan uuwi yung mga yon.
Wala kaming idea kung kailan yun uuwi. Bakit may translation, Ate Presi? Ano to? Automatic translate ito, ha? Kaya pala nakapa-English, Ate Presi. Ay, nako, si Maria lang magda-dance. Para makita yung dance moves ni Maria. Dinilit ko yung translation. Hindi ko maintindihan yung translation eh. Ano pagkain mo dyan? Walang makain dyan, Ate Percy. Ay, hindi na pala kami mag-dinner. 12:00 na. Ate Pleti Olio. Thank you. Drop ka lang dyan. Ito, oh. Ayan, oh. I-play ko sa isang account ko dito. Yan ba yung bago? Ito ba yung bago mong video? Ayan. Ito ba? Play ko lang. Wait lang. Ayan, oh. Naka-play, Ate Percy. Yan ang piniplay ko siya. Pa-play natin dyan. Ay, buto. Ano, nahulog? Asa na ba yun? Nahulog yung phone ko. Dito pala. Yan, panoorin mo lang dyan. Bakit ba kasi, Ate Percy, ano? Ay, video dapat. Dapat videos yung pinapanood sa'yo. One day ago. Ito yung video mong bago? Yan, oh. Panoorin natin yan. Ambot, matulog. Oo, matutulog na rin kami maya-maya lang. Hindi kami nagpupuyat. Ayan, oh. Tagal pa, oh. May survey pa, eh. Yan. I-watch mo daw video na Ate Presi. Pagkasal nung anak niya. Kasi kapag di nalabas sa akin, hindi ko yan makikita minsan. Hindi ko masadya ba, pero kapag nag-live ako, piplay ko dyan habang nagla-live. Para ano. Cute ng bata, oh. Yung mga extrang phone nyo, pa-play nyo. Sa akin, piniplay ko lang lahat mga videos. Hindi pa kami dalawin ng antok. Kasi kanina, anong oras na kami nagising. Shout out 6 million people in the house. Okay. Kumusta naman kayo dyan? Sabi ni Ali kasi,
12 days daw sila doon, sabi ni Mimi. Sabi ni Ali, 10 days. Hindi ko pa nga alam kung kailan sila uwi. Di pa naman nagsabi. Tawag lang yan pag pag pauwi na sila. Nag-exercise kami ni Maria kaya mamaya na lang kami matulog. Oo nga. Itong week uwi din sila. Baka Miyerkules siguro. Or Webes. Hindi lang ako sure. Pahinga ka din. Huwag ka muna mag-exercise. Payat mo na. Kami naman magpapayat. 5 million people, shout out. Tapos na din mga works namin dito. Medyo pahinga na. Dito na lang sa baba, magwawalis. Madali na lang to, matatapos na rin to. All I need is to hold you forever. Okay, wala naman. Oo. Kaya, salamat na rin. Binigyan ng pahinga ba? Baka 14 days lang din yun eh. Sabi ni Mimi, 14 days. Walang pera. Walang gala-gala, walang pera. Dito na lang sa bahay. Magulay-gulay lang kami dito at saka kumain. Kaya nga, wawa tayo nito. Sige lang, pahinga na lang natin to. All I need is to hold you forever. Mutit. Kung may pera, pag wala, di pahinga. Yung October, bayaran ko yan eh. Ang matira, yun. September na to, hindi kayo lalabas. Baka sa sa birthday ni Mariana kami lalabas. Baka November na kasi birthday ni Maria, doon na kami lalabas. Aray ko, sakit ng likod. Di matyagan ko dahil ito ginarian ang likod ko blang at ano ko ginaa. Umukugid ka dyan. Uy, kaon na kay alas 12 na. Lingin ulo. Ne, sa dagat. Ne.
Ne, sa dagat daw gaganapin yung birthday mo. Magtitreat daw kayo kasama ni Angel. Psst, bingi. Busy siya, busy. Bingi siya. Busy siya. Sa dagat daw pupunta. Doon daw gaganapin kasi mag-treat daw kayo ni Angel kasi birthday man ni Angel ni. Ha? Magkasunod ka mo, no? O sige na, sige na. Mag-ano ka na dyan. Kumain ka na rin. All I need is to hold you forever. Puta, makapira. $11 million people, my love, shout out. Ayan, kumakain sa Tipresi, guys. Panoorin nyo lang. Yan o, kumakain siya. Thank you sa 11 million people. Nandyan. Si Ate Presi yan, kumakain siya. Pinapanood ko lang siya. Anong kinakain niya?
Sana all. Makain ng chicken. 14 million people, mega love out. Thank you so much. Yan o, pinapanood ko si Ate Presi, kumakain siya. Mhm. Two million people.